Inay? What's up, mga people? Okay lang mo dihat? Okay, magbumaw ka among istorya? Okay, may mga kabalaga kay karong-taon na may pangitsa. Kasi ato naman sa... Karong-taon, pangitsa meron po sa kadrang-drang kahanulak. Ano yun siya? Ano siya? Ayaw pa nga ang pusong, may sakit. Ikaw ay mahal mo sa mong kalata. Ano mo yung akong gagawin? Hinasaan na! Kasabay ng hapag ko. Dugo ka. Sabay na rin, hapag ko na. Ikaw, gibayaran sa kanang. O hapag ko sa tingin. Katong panda, gibayaran, hapag ka. Mamorta, tinulata, bugo ka. Ikaw ay mahal sa kulata, bugo ko ng usok-usok niya. Ano yung tag-away? Ano naman? Pagkikas gamay? Ikaw sa tingin bilang dito. Ano naman? Pag dito ismok mo. Mga ayaw, they make mic stand di ay. Mic stand? Ako lang soyan kung barong pag yun yung mic stand. Ang okay lang mo dihat? Ah, Manamog kaon? ah. May pamon, manamog kami, wala pa. Sus kaluoy sa Ginoo, wag gid kami na puso. Ganyan. Upat ra ka plata mong nahurot. Kaya sa mga pare kailan na mo di ay, kami di ay ang crazy duo. Sa Binisaya, duha ka buwan. Uy, naanak ko itong sponsor na to, sa Kapitan. Yan, sa Kapitan nga, sa Kapitan. Nakatrin listahan mo. Asa lista? Ako sa basahon. Kanya na, asang mic stand. Mic stand, boss. Mga homing mic stand, boss. Kaya, Salamat. Salamat sa... lamat iski. Hindi lang. Yan lang daw. Yan lang daw. Wala ka na. Boss, salamat boss ha. Ano ka rin bayad mo boss ha? Salamat boss. Yan. Yan, continue. Yan. Yung virgin mo ni? Wang-wang mo ni? Ha? Pakay? Yan. Ato distingan. Oh, tinggo na. Asal. Ano mo daw? Ako sa pasalamatan, may gala. Ang Sura. malita ka din.